Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. So, welcome back to my channel. So, bago po tayo pumunta sa loob. So, andito pala tayo sa Barangay Bugtong, Malasigi, Pangasinan. So, i-update lang po natin yung project natin ditong ceiling. Tsaka pintura ng bahay, tapos TV wall design, partition, design. So, bago tayo pumasok sa loob, so inanyahan ko po kayo na mag-subscribe sa munti nating channel. Tapos paki-hit na rin po rin yung notification bell at ilagay nyo po sa all para updated po kayo sa mga bagong videos natin. So wag nyo na rin magkalimutan mag-comment at mag-like at mag-i-share na rin itong video natin para makatulong po kayo sa amin at makatulong na rin tayo sa iba para magkaroon sila ng idea kung ano po gusto nilang gawin sa bahay nila. Malay nyo makatulong ito sa bahay ninyo o sa bahay ng pagsisharean ninyo. Okay, so punta na natin mga boss. Again, dito pa tayo sa harap. So pasukin na natin mga boss para makita ninyo kung anong mga natapos nila ngayon. So ngayon, dito na tayo sa loob. So natakpan na nila yung ibang napriman nating kisame. So hindi na lang natatakpan dito sa may partition, saka dito sa may sa TV wall design, saka sa may partition. So ayan. So ito yung design natin sa may hallway. Okay, so naka-drop siya, tapos may tube light sa may gilid, tapos nilagyan din natin ng cornisa. Yung nilagyan natin cornisa dyan, yung pangalan niyan ay 8 is 5. So mayroon tayong tinda niyan, pati mga ilaw. So makikita nyo dyan sa screen yung mas lagyan niya cornisa. So pwede po kayong mag-order dyan sa amin mga boss. Okay, so ang gusto kasi nung mayari rito, so gusto niya dito yung salas niya, tapos dito hallway, tapos dining at kusina. So yan, so ginawa natin. So nag-design tayo ng ganon. So makikita niyo, nag-design tayo ng naayon sa gusto niya. So andito na rin yung TV wall design, tapos hallway, tapos yung dining natin, tapos yung living room. So ang ginamit natin dito, gypsum board. So pinaliwanag ko na rin yan sa mga ibang videos ko kung ano yung mga pagkakaiba ng gypsum board saka hardwood flex. So gypsum board dito ang ginamit natin mga boss. So dito, ito yung design na nilagay natin. So sinimple lang natin kasi simple lang naman itong bahay ni sir. So simple design lang. Tapos, so ang kulang na lang dito mga boss, meron pa rito. So yung ginagawa nilang dalawang ganon, meron pa rito yan. So ayun yung mga ibang ginawa natin. So ang gagawin natin yan, gagawin na lang natin ito. So nakapag-fabricate na tayo rito. So ganyan yung pag-fabricate niya. Okay, so pagkatapos yan, ididikit na lang yan, tapos lalagyan ng fiber tape doon. So matibay na rin yan. So kasi yung pagdikit natin, nakamat yung pandikit natin sa gypsum board. So hindi basta-basta mababaklas yung pagdikit natin. Ganon din yung pagdikit natin dito sa mga kornisa natin na gamit. Yun din yung pinagdidikit natin dyan mga boss, para madikit siya. Siyempre, tapos lalagyan din natin ng fiber tape para supportan niya, para hindi basta-basta mahuhulog. So may kornisa pa ito mga boss, hindi pa ito tapos yan. So nakapag-masilya na rin sila. So nakapag-wrapping tsaka finish na sila ng masilya. So ito yung design natin dito sa TV wall design. So hindi pa tayo takip dito. So yan na lang yung inaayos nila ngayon. So pag magagawa ka ng TV wall design, pwedeng paring saka wall angle. So marami naman kasi kaming paring, kaya paring yung nilagay namin dito. So may yung ibang ginagawa namin, nakaparing siya tapos naka wall angle. So depende yan kung anong mas maganda na sa inyo, kung saan kayo mas mabilis gumawa, kung naka-sa wall angle o sa paring. So depende yan sa inyo kung gusto nyo, anong gusto nyo gawin. So pwede ay gamitin, pwede rin nasa inyo yan. Basta nasa inyo yan mga boss, kung ano yung gusto nyo gamitin sa framing, sa mga partition nyo, tsaka sa TV wall design.
So papakita na rin natin dito sa may hallway. So nag-L itong hallway niya. So yan. So makikita natin ito pag napinturahan na, tapos pag nailagay ng mga ilaw. So doon natin makikita yung talagang ganda ng design natin dito sa bahay. So medyo madilim lang kasi yung electrician natin inalis lahat ng ilaw. So hindi pa siya bumalik. So papakibit na lang natin ito sa susunod. So dito sa kusina, so dalawang drop ceiling, naka-drop na scare yung ginawa natin na nagka-dikit. So may kulang pa dyan mga boss. So ang ginagawa ni Pari PJ na mamasilya na siya. Tapos lalagyan pa natin ng cornisa yan. Tapos yung mga ano dito mga boss, yung mga kwarto rito, puro cob design. So pinakita ko rin yan ng naka-last video. So naka-cob design siya. So para-paras lang sila mga boss. Pati dito sa kabila, so naka-cob design din siya. Okay, so hindi lang makita kasi walang ilaw. Pati dito sa kabila mga boss. So yan yung ma-update dito sa Barangay Bugtong, Malasigi, Pangasinan. Siyempre, i-update ko din natin ito sa susunod na araw. So, may lalagay rin tayong ceiling rose doon sa living room. So, meron din tayong tinda niyan mga boss. So, sa ano na lang, tignan nyo na lang dito sa Maclagumilla Cornices. So, ito yung mga cornices nilagay natin. Okay na, so pintura na lang, kunting dihan na lang ito mga boss, tapos pintura para makita natin yung kabuuan ng ganda ng bahay na ginagawa natin. Okay, siyempre sa Miyerkules babalik ako rito para mag-deliver ng mga ibang materyales para mapintura na natin ito. Andyan na rin yung mga ilaw niya mga boss. Okay, so yan muna yung update natin dito sa Barangay Bugtong, Malasigi, Pangasinan. Siyempre, i-update namin kayo sa susunod na video. So hanggang dito muna mga boss. So idudugtong ko na lang dito yung video natin sa susunod na video. Medyo maulan na rin. So ingat po tayo lagi at God bless. Okay, magandang araw sa inyong lahat mga boss. So magde-deliver tayo ng materyales sa Malasigi at sa Villasis, Pangasinan. So yung mga materialis natin, yung mga furniture at gypsum board, tapos mga pintura. So magpipintura na kasi kami sa mga taron ay sa Malasigi mga boss. So andyan na. So drive muna tayo mga boss. Ituloy ko na lang mamaya pagkatapos nating mag-drive pagdating natin doon. Okay, so andito na tayo mga boss. So naibaba na yung ibang natin, materialis, mga pintura, tapos mga kornisa. So andyan na rin yung ibang kornisa kasi rito mga boss, ilalagay ko sa Villasis. So ayan. So yung ibang materialis nandun na, naibaba na. So puntan natin yung bahay kung ano yung mga natapos. Okay, so yung PVC pala rito mga boss, pinabaklas na. So ayun ba, dati PVC yung nandun mga boss. So ayun, pinabaklas na. Papalitan na lang daw namin. So okay pa naman, hindi pa naman siya malutong. Okay. So ito, papalitan na ng paring. Okay, so ito na yung bahay na ginawa natin, yung isame. So kompleto na yung mga design. So naglalagay na rin sila ng abang ng wire. Nagbubutas na rin sila. So ito naman yung partition and TV wall design. So yan siya. Ang kulang lang na lang dyan yung masilya. Tapos pipinturan na lang. So andyan yung mga pintura natin. So naibaba na. Andun na yung iba. Ayan. So nagkailangan dito ng mapangmasilya. Ayan.
Okay, so yan yung hallway. So natapos na rin nilang kornisahan nung last na pumunta rin tayo rito. Kinukornisahan pa lang nila. So okay na ngayon, lalagyan na rin ng kornisa. So yung kornisa ginamit natin dito, yung MD tapos yung 45. So yan yung MD. Tapos ito yung 45 na model. So yan siya mga boss. So ano lang, magliliha na lang tayo rito. Tapos pintura. Tapos ito yung kwarto. So pare-paras lang naman yung kwarto natin dito mga boss. Ayan. So puro ano, cove design. Tapos ito yung sa may kusina. So nalagyan na rin ng kornisa. So nung last na punta tayo rito, wala pang kornisa. So ayan, nalagyan na natin ng kornisa. So pwede ng pinturan ito. Siyempre magliliha muna tayo. Okay, ito yung isang kwarto. So cove design din. So yan yung ano natin mga boss. Mga natapos. So ang pag pipintura dito, so lilihain muna natin yan, itong kisame. Tapos lalagyan natin ng flat latex. Tapos kung may kita man tayong hindi maganda, pwede pa rin natin i-retouch yung mga masilya niya. So ganun lang naman yung pag prepare ng pagpintura dito sa kisame. Tapos yung ilalagay nating pintura dito sa may kornisa, lalagyan natin ng ng semi-gloss. Yan, semi-gloss yung ilalagay nating pintura dyan sa mga kornisa niya. So, yan. So, sir, electrician, Sir Ray, okay na lahat? Okay na lahat. Okay na lahat? Ready to silaw na. Okay, so kamusta yung project natin sa Malasigi? Medyo na rin yun. Malapit-lapit na rin. Medyo malapit-lapit ka ng mapundi. So, ayan. Okay, so yan lang muna yung pwede natin may pagkita natin dito sa Malasigi, Pangasinan. Okay, so yung susunod na video dito mga boss, sa next week na lang siguro. So ngayon, dito muna yung mga pwede nating ipakita. So yan lang. Tapos ipipinturan na rin natin itong wall niya. So ang gustong pintura ni sir, white lang yung pintura na dito sa may sala hanggang sa kusina. So white lang ang gusto niyang pintura. So mag-ano lang tayo dyan ng semi-gloss. Siyempre magpa-primer din tayo dyan, tapos magmamasilya. So tapos dun sa mga kwarto, iba't ibang kulay na lang. Yan lang siguro yung kukulay natin ng light gray tsaka medyo dark na gray dito sa mga kwarto niya. Tapos dito sa CR, ito pa pala hindi ko pa nakapakita. So tapos na dito sa CR mga boss. Okay na rin dito. So okay na. So yan lang mga boss. Okay, kung may shoutout man, sa bahay na lang siguro mga boss. Hindi ko dala yung listahan. Okay, ingat po tayo lagi at God bless.